Ang bida sa bago nating kwento ngayon ay si Elric Melvinger na kabilang sa Melvinger family na tinaguri ang pinakamalakas na pamilya pagdating sa magic sa buong kontinente. Sa kasamaang palad ay bumagsak ang kanilang pamilya sa isang iglap ng mangyari ang Great Demon War makalipas ang 30 taon. Bagamat nagawang mapagtagumpayan ng pamilya Melvinger na mailigtas ang sangkatauhan sa mga demonyo ay nagdulot naman ito ng malaking pagkaubos ng malalakas nilang miyembro sa pamilya. Sa mga nasawing miyembro ay kabilang dito ang mga magulang ng ating bida na kilalang kilala sa buong kontinente bilang makapangyarihang nilalang na naabot ang tugatog ng kapangyarihan patungkol sa magic. Sa pamilya Melvenger ay tanging sila na lamang dalawa ng kanyang kapatid na babae ang natitirang miyembro dahil ang mga nakaligtas sa Great Demon War ay piniling umalis at magtaksil kaysa manatili. Nang magsimulang bumagsak ang kanilang pamilya ay isa-isa nang lumabas ang mga hangal nilang mga taga-suporta na imbis na sila'y tulungan ay nagawa pa silang pagnakawan sa gitna ng pinagdadaanan nilang kahirapan. Sa murang edad ay namulat sa realidad ng buhay ang ating bida na sa oras ng kagipitan ay wala siyang aasahan kundi ang natitira niyang kapatid at ang sarili niya lamang. Nangako si Elric sa kanyang sarili na ipagpapatuloy niya ang lahi nilang pinakamalalakas na magic user sa kontinente para maghiganti sa mga hangal na hindi binigyang halaga ang ginawang pagsasakripisyo ng Melvenger family mailigtas lamang ang sanlibutan sa mga demonyo. Subalit sa kasamaang palad ay mukhang malabo na itong matupad dahil maging ang kapalaran ay hindi sumasang-ayon sa kanya. Ang ating bida ay nagtataglay ng dipagkaraniwang sakit kung saan pinipigilan siya nitong gumamit ng mana dahilan para hindi siya makapag-perform ng magic kahit na ang talento niya pagdating sa magic ay walang katumbas sa buong kontinente. Sa pag-aakalang wala na siyang pag-asa pang makagamit pa ng magic ay sa diinaasahang pagkakataon ay nakatagpo siya ng isang pambihirang oportunidad kung saan nakaharap niya ang dalawang pambihirang nilalang na tanging sa mga alamat na lamang nabubuhay. Ang kahindek-hindek na kaganapan niyang nasaksihan ay naging susi para buksan ang mas alipoot niyang kapalaran kung saan na pagtagumpayan na niyang gumamit ng kapangyarihan at mabigyan sa isay ang mga natatago niyang malahalimaw na talento. Kung nais mong subaybayan ang ating kwento ay i-open mo lamang ang notification bell pagkatapos mong mag-subscribe para masamahan mo ako na masaksihan ang gagawing paglalakbay ng ating bida na si Elric Melvenger tungo sa kanyang tungkulin bilang anak ng pinakamalakas na pamilya na pinaglaruan ng kapalaran. Si Elric Melvenger ay kasalukuyang nakakaranas ng sakit na kung tawagin ay blockage disease. Ito ay sakit kung saan ang mana ng isang tao o individual ay hindi makadaloy ng malaya sa katawan ng isang magic user. Sa kasamaang palad ang sakit na ito ay wala pang lunas na kahit ang Royal Magic Hospital na siyang pinakamagaling na hospital pagdating sa medisina ay walang kakayahang gamutin ito. Kaya naman lubos na lamang ang pagkalugmok ng ating bida dahil kailanman ay hindi na siya makakagamit pa ng magic kung ito'y mananatili sa kanyang katawan. Bumalik na ang ating bida sa Magic Academy at kasalukuyan siyang kinakamusta ng kanyang kapatid na babae kung anong naging resulta ng pagkonsulta nito sa Royal Magic Hospital. Tinanong ng kanyang ate kung nakahanap na ba ng paraan ang Royal Magic Hospital para gamutin siya dahil handa siyang magbayad ng malaking halaga kahit na magkano pa ito. Nagsinungaling si Elric at sinabi walang dapat ipag-alala ang kanyang kapatid dahil malapit na siyang gumaling. Agad na tinapos ni Elric ang kanilang usapan dahil hindi niya magawang makausap ng maayos ang kanyang kapatid sa kadahilan ng ayaw na niyang dagdagan ang kanyang mga kasinungalingan. Kinabukasan sa paaralan na kanyang pinapasukan ay lumabas na rin ang resulta ng kanilang eksam. Nakakuha si Elric ng pinakamataas na marka sa lahat ng subject patungkol sa magic subalit bigo pa din siyang makapasa at umangat ng level sa kadihilan ng bagsak ang nakuha niyang marka sa magic performance gaya ng pag-atake gamit ang magic at pagdepensa gamit ang magic. Ito na ang pang-apat niyang pagbagsak at maari na siyang mapatalsik sa paaralan. Lubos ang kanyang pagkadismaya sa kadahilanang ginawa naman niya ang lahat at alam niya na mataas ang talent niya pagdating sa magic na kahit hindi siya nakakagamit ng mana ay mabilis naman niyang nauunawaan ang konsepto ng magic. Dagdag pa dyan ay mayroon siyang special na abilidad kung saan mabilis niyang nadedetect at nauunawaan ang mana sa paligid na maituturing na napakalakas na abilidad para sa isang magic user. Subalit dahil sa kanyang sakit ay hindi niya maipakita at magamit ang kanyang talent dahil ang mana sa kanyang katawan ay hindi nasa maayos na katayuan. Si Elric ay napatingin sa statwa ng kanyang lolo na kilala bilang Yusden Melvenger na may title na The Hero of the Great Demon War dahil ito ang kauna-unahang nilalang na lumaban at tumalo sa mga demonyo. Dagdag pa dyan na ang kanyang lolo ang nagtayo ng Yusden Academy kung saan malapit na siyang mapatalsik. Dahil sa kanyang kalagayan madalas siyang tuksuhin ng kanyang mga kamag-aral na ikinukumpara siya sa kanyang lolo at mga magulang. Ang mga hangal na nang insulto kay Elric ay kadalasan niyang hindi pinapalampas at agad na kinukumpronta. Nilapitan ni Elric ang mga mag-aaral at inalam ang pagkakakilanlan nito para mabigyan sila ng leksyon ng kanyang kaibigan na isang guru sa paaralan. Napatakbo sa takot ang mga mag-aaral at agad na umalis palayo kay Elric. Marami man ang mga hindi naniniwala sa kanya ay hindi pa rin siya nawawala ng pag-asa at patuloy na umasa na darating ang panahon ay mahahanap din niya ang luna sa kanyang sakit. Si Elric ay seryosong nagbabasa ng mga theory patungkol sa kanyang sakit subalit habang siya'y nagbabasa ay biglang dumating ang isang lalaki na galit na galit at agad na isinubsob ang kanyang mukha sa lamesa. Nabigla ang mga nasa paligid sa kanilang nakita at maging si Elric ay galit na galit na bumangon para alamin kung sino ang gumawa sa kanya noon. Nakita ni Elric sa kanyang harapan si Sean Nerister na galit na galit dahil sa ginawa niyang paggamit ng pangalan nito para takuti ng mga mag-aaral na nang e-insulto sa kanya. Si Sean Nerister ay ang kaisa-isa kaibigan na nanatiling mabuti sa kanya mula umpisa. Ang kanyang kaibigan ay kabilang din sa kilalang pamilya na kung tawagin ay Six Big Families at bumubuo sa hexagram na nagpapatakbo sa Magic Tower. Sa kanilang pag-uusap ay may nilabas na dokumento si Sean na naglalaman ng detalye patungkol sa ekspedisyon ng paghahanap sa pugad ng dragon at gusto ni Sean na isama si Elric sa gaganaping ekspedisyon. Nabigla si Elric nang marinig ang sinabi ni Sean kaya agad niya itong kinuha para tingnan. Nabuhaya ng pag-asa si Elric nang makita ang dokumento sapagkat ang mga dragon ay ang pinakaunang pinagmulan ng magic at maaring dito niya rin mahanap ang makakaluna sa kanyang sakit. Masayang sinabi ni Sean na nais niyang isama si Elric sa kadahilan ng maari makatulong ito sa kanya para hindi mapatalsik sa paaralan kung magkakaroon si Elric ng kahit maliit na kontribusyon. Tiningnan mabuti ni Elric ang ibinigay na dokumento ni Sean at nakita dito ang mapa kung saan pinaghihinalaan na katago ang pugad ng dragon. Sa kanyang obserbasyon gamit ang kanyang matalas na pag-iisip ay napag-alaman niya na sa dokumento ay mali ang tinutulong lugar kung saan matatagpuan ang pugad ng dragon. Tumawa si Elric ng malakas dahil isa itong oportunidad para sa kanya na hinding-hindi niya papalagpasin. Nagulat si Sean sa naging reaksyon ni Elric at inakalang ito'y nababaliw. Maya-maya pa ay biglang itinuro ni Elric ang nakamarka sa mapa sabay sinabing na ang Dragon Nest ay malabong matagpuan dito. Mabilis naman ang pagkabiglang reaksyon ng kanyang kaibigan at agad tumingin sa paligid para malaman kung may nakarinig ba sa sinabi ni Elric. Binalaan ni Sean si Elric na magdahan-dahan sa pagsasalita dahil baka may makarinig sa kanila ay malaking gulo yun sa kadahilan ng malaking tao ang kanilang mababangga kung magkataon. Walang paki si Elric kung mayroong makarinig dahil ang kanyang mga sinasabi ay pawang katutuhanan lamang. Dahil ayaw magpaawat ni Elric ay naisipan na lamang ni Sean na gumamit ng magic isolation para sila lang ang makaranig ng kanilang usapan. Sa isolation magic na ginawa ni Sean ay pinakita doon kung ano ang nakamarka sa mapa. Makikita dito ang isang malaking bitak sa lupa na mayroong malaking agos ng mana na tinatayang isang daang libong taon ng naipon. Namangha si Elric sa kanyang nakita at napagtanto na kung bakit inakala ng mga gumawa ng dokumento na narito talaga ang pugad ng dragon. Sinabi ni Elric na bagamat naririto nga makikita ang may pinakamalaking daloy ng mana ay hindi naman ito magiging sapat na basehan para makasigurado na may naninira ang dragon dito. Ipinaliwanag ni Elric na malabong manirahan ang dragon sa lugar dahil ang bitak ng lupa dito ay dinadaluyan ng napakainit na magma na siyang pumipigil para makapasok ang mana at kung walang mana sa lugar ay hindi maaring manirahan ang dragon doon. Sa mga puntong ito ay nauunawaan na ni Sean ang mga sinasabi ni Elric at mas may punto ang mga sinasabi nito kaysa sa dokumento mula sa Research Expedition Team. Kinakabahan na tinanong ni Sean kay Elric kung paano nila patutunayang walang pugad ng dragon doon kung gayong napag-alaman na mayroong namumuong di pangkaraniwang mana dito. Seryosong sumagot si Elric na hindi naman niya sinasabing walang pugad ng dragon sa lugar dahil totoong may pugad ng dragon doon subalit mali lamang ang nakamarka sa mapa. Itinuro ni Elric ang ibabang parte ng mapa kung saan nakalokasyon ang Karagul Cave at sinabi na dito ang eksaktong lokasyon ng pugad ng dragon kung saan malapit sa bulkan subalit malayo sa dumadaloy na magma. Pagkatapos ng naging usapan nila ni Elric ay agad na nagtungo si Sean sa din ng paaralan upang ipagbigay alam ang nakalap na impormasyon. Sa umpisa ay nag-aalangan pa siya sa kadahilan ng baka, magalit lamang sa si Dean subalit naalala niya ang mga panahong nakikita niya ang kanyang kaibigan na patuloy hindi sumusuko at punong-puno ng determinasyon sa kabila ng mabigat nitong pinagdadaanan. Sa huli ay namuo sa kanyang puso ang kagustuhan na matulungan si Elric dahil kung mapatunayan nila na tama si Elric ay maaring makatulong ito para magawan ng solusyon ang problema niyang sakit sa kanyang katawan. Nakapasok na si Sean at agad na ibinigay ang dokumento sa Din patungkol sa kanilang napagtantong impormasyon subalit sa kasamaang palad ay hindi ito nagustuhan ni Din dahil sa mapride itong tao. Sinubukan pang pakalmahin ni Sean ang Dean bago ito tuluyang magalit subalit huli na ang lahat dahil minasama na nito ang binigay niyang impormasyon at nagpalabas ng matinding pressure dahilan para kabahan si Sean. Ang Dean ay nagbanta kay Sean na kung hindi niya siya bibigyan ng magandang paliwanag ay hindi siya sasantuhan nito kahit kabilang pa siya sa Nerister family. Unti-unti nang hindi makahinga si Sean sa ginagawa ng Dean dahil masyadong mabigat para sa kanya kung patuloy niyang sasaluhin ang mana pressure ng Seventh Circle Magician na si Dean. Sa init ng tensyon ay biglang sumulpot si Elric sa pintuan na lubos ikinagulat ni Sean. Humingi ng paumanhin si Elric sa ginawa niyang kalapastanganan na pagpasok ng walang palm. Sa mga puntong ito ay batid na ng Dean na ang impormasyon ay mula kay Elric. Tinanong ng din kay Elric kung sa kanya ba nang galing ang impormasyon ni Sean na hindi naman itinanggi ni Elric. Tinuwanan ng din si Elric habang hinihingian ito ng ebidensya na maaring sumuporta sa kanyang mga impormasyon. Sumagot si Elric na may pang-aasar ng ngiti at sinabing hindi na kailangan pa ng ebidensya dahil ito'y simpleng katotohanan lamang na kahit ang tatlong taong gulang na bata ay alam ang bagay na yan. Nagkatitigan ang dalawa at kitang kita sa kanilang parehas na wala silang maayos na relasyon. Maya-maya pa ay biglang tumawa ng malakas si Dean habang minamaliit si Elric at sinasabihan ito ng masasakit na insulto. Sa puntong ito ay malakas ang kampyansa ni Dean na mali si Elric kaya naisip niya itong pagkakataon na hamunin si Elric sa isang pustahan. Tinanong ni Elric kung anong klaseng pastahan ang tinutukoy ni Dean. Sumagot si Dean at sinabing handa siyang panduhan si Elric para gumawa ng sariling exploration team na magtutungo sa Karagol Cave subalit kung mabigo siyang mahanap ang pugad ng dragon doon ay kailangan ibigay ni Elric sa kanya ang pamanang pendant na mula pa sa kanyang lolo na si Yusdan Melvenger. Wala pang detalye kung ano ang kayang gawin ng pendant subalit ito ang kaisa-isang kayamanan na iniwan ni Yusdan Melvenger na siyang pinakamalakas na magic user sa kasaysayan at matagal na itong pinagnanasaang makuha ni Dean. Sa loob ng karwahe ay nagagalit si Sean dahil sa ginawang pagpayag ni Elric sa pustahan na iminungkahi ni Dean. Alam ni Sean na dahado si Elric sa kanilang naging kasunduan subalit wala siyang magawa dahil buo ang loob ni Elric sa desisyon at wala na ibang makakapigil dito. Nabaling ang atensyon ni Sean sa binabasang libro ni Elric at nang makita niya ang detalye ng libro ay napasigaw siya kay Elric dahil ang librong binabasa nito ay isang ipinagbabawal na libro dahil kung mahuli sila na binabasa ito ay maaring manganib ang kanilang buhay. Ang libro na binabasa ni Elric ay ang Beast King Body Modification Arts na pagmamayari ng Beast King na sumalakay sa kanilang imperyo at nagbigay ng malaking pinsala sa buong bansar dahilan para magkaroon ng utos na paslangin ang lahat ng may relasyon dito. Sa pananaw ni Elric ay maaring makatulong ito sa kanyang sakit kaya naman sinusubukan niya itong aralin kahit na delikado. Sa huli ay pinabayaan na lamang siya ni Sean dahil wala naman siyang magagawa kahit napigilan niya ito. Sa hindi inaasahang pangyayari habang sila'y naglalakbay ay biglang tumigil ang karwahe dahilan para maantala ang kanilang pag-uusap. Bumaba sila Elric para tingnan ang kaganapan sa labas at pagkababa nila ay nakita agad nila ang mga kaklase sa pamumuno ni Riven na naging dahilan ng kanilang paghinto. Galit na galit si Sean at nais na sanang saktan silang lahat subalit biglang sinabi ni Riven na narito lamang sila para sumama sa exploration dahil utos ito ng Dean. Batid ni Elric na hindi ito magiging maganda dahil bukod sa mga kaklase ay mayroon pang karagdagang kasama sila at halata sa mga taong ito na may masama silang binabalak. Binulungan ni Sean si Elric dahil nakita niya na ang ilan sa kanila ay tinatago ang kanilang mana para magmukhang mahina. Batid na agad nila Sean at Elric na ang mga ito'y tauhan na pinadala ni Dean para siya'y bantayan subalit wala silang dapat ipag-alala dahil nakahanda si Elric para dito. Ipinakita ni Elric kay Sean ang inihanda niyang mga kagamitan na labis naman niyang ikinamangha. Sa loob ng opisina ay nag-uusap si Dean at ang kanyang tauhan at hindi nila inaasahan na maiisahan pala sila ni Elric dahil nakakita ito ng butas sa sinabi ni Dean na handa niyang panduhan si Elric sa lahat ng gagamitin niya para sa ekspedisyon. Kinuha lang naman ni Elric ang Breath of Gehenna at ang Asher Sky Armor na parehas 4-star artifact na may kakayahang wasakin ang isang buong syudad. Nang malaman nito ni Dean ay naghimutok ito sa galit at pinalayas ang kanyang tauhan. Kahit sobra ang inis na nararamdaman ni Dean ay nasubukan pa rin niyang kumalma dahil malakas ang kanyang kampyansa na si Elric ay hindi na makakabalik pa ng buhay at makukuha na niya ang magic pendant na matagal na niyang inaasam. Matapos ang mahabang paglalakbay ay nakarating na rin ang grupo nila Elric sa lugar ng kanilang destinasyon. Habang si Elric ay abala sa pagbabasa ng libro, si Sean naman ay naghahanda na sa gagamitin niyang spell magic na mana search upang malaman nila ang eksaktong lokasyon ng Dragon Nest. Ilang saglit lamang ang lumipas ay nagkaroon agad ng resulta ang ginagawa ni Sean dahil sa hindi kalayuan na direksyon sumulpot ang malaking liwanag mula sa lupa na labis ikinagulat ng lahat dahil hindi nila inaasahan na tama si Elric sa lokasyon na sinabi nito. Sumigaw si Elric sa kanyang mga kasama na kasalukuyan pading tulala at sinabing kailangan nilang magmadali bago pa man mawala ang malakas na liwanag para madali nilang matukoy ang eksaktong lokasyon nito. Sa sobrang kasabikan ni Sean ay binuhat niya na si Elric papunta sa malaking liwanag at mabilis niyang naiwan ang mga kasamahan sa grupo. Ilang sandali pa ay tuluyan nang nakarating sila sa lokasyon ng liwanag at laking gulat nila nang makita na walang kung anuman ang naroon kundi ang malaking liwanag at kalbong kabundukan. Ang mga hangal niyang kasama ay isa-isa nang nagduda kay Elric at iniisip na wala na silang mapapala dito. Imbis na panghinaan si Elric ay mas lalo pang lumakas ang loob nito kaya inutusan niya si Sean na pasabugan ang buong lugar na kanilang kinatatayuan gamit ang magic. Hindi na nagdalawang isip pa si Sean at agad na sinunod ang utos ni Elric kaya naman naglabas si Sean ng malakas na fire spell na kung tawagin ay flare. Ilang sandali lamang ay binitawan na ni Sean ang atake at direkta itong tumama sa lupa dahilan para magkaroon ng malakas na pagsabog sa lugar. Maya-maya pa ay unti-unti nang nawawala ang usok na dinulot ng pagsabog at tumambad sa kanila ang malaking kwebo na siya namang ikinagulat ng grupo. Habang ang mga hangal ay hindi makapaniwala ay may biglang lumabas na malakas bulusok ng mana mula sa kweba. Ang lahat ay biglang nakaramdam ng takot sa kadahilan ng baka may kung anong nilalang ang lumabas sa kweba. Nakita ni Elric ang mga hangal na nagpapanik kaya sumenyas siya sa mga ito at inutusan na kumalma dahil isa lamang itong epekto ng matagal na pagkakaipon ng mana sa loob ng kweba na ngayon lamang nakahanap ng butas na lalabasan. Pagkatapos kumalma ng mga hangal ay inutusan na niya ang mga ito na sumama sa kanya sa pagpasok. Walang takot na pinangunahan ni Elric ang ekspedisyon sa madilim na kuwebo habang bakas sa mukha nito ang kasiyahan na nadarama dahil tama ang kanyang hinala. Ilang sandali na ang nakalipas at palayo na din sila ng palayo ng nalalakbay ay bigla nilang naramdaman ang bigla ang paglamig ng temperatura sa kuweba. Ang lamig sa loob ay hindi pangkaraniwan dahil maging ang kanilang mana ay walang nagagawa para laban na nito. Maya-maya pa ay napahinto sandali si Elric at sinabi nito kay Sean na bukod sa matinding lamig ay may kakaiba pa siyang nararamdaman habang tumatagal ang kanilang paglalakbay. Tumingin si Sean sa harapan at naunawaan ang tinutukoy ni Elric dahil ang mga hangal sa kanilang harapan ay unti-unti nang lumalabas ang tunay nilang mga kulay. Makalipas ang mahabang paglalakbay ay narating na rin nila Elric ang dulo ng kuweba at tumambad sa kanila ang isang napakalaking pinto na may kakaibang mga lingwahe at sa gitna nito ay may hugis ng isang dragon. Ang mga hangal ay hindi na nakapagtimpi at nais na nilang pasabugan ang pinto para mabilis na makita ang nasa loob nito. Magsisimula na sana ang mga hangal subalit pinigilan sila ni Elric at itinuro sa kanila ang dragon seal sa pinto na nagpapahiwatig na hindi ito kayang buksan ng puwersahan. Bagamat hindi bukal sa loob ay sumang-ayon naman ang nangunguna sa grupo na si Raven. Habang si Elric ay abala sa pagbibigay ng paalala sa mga kasama niya ay may isang hangal na tatangatanga ang lumapit sa Dragon Seal ng pinto. Nakita ito ni Elric at agad na sinigawan ang hangal subalit huli na ang lahat dahil ang hangal na si Raven ay tuluyan nang nahawakan ng Dragon Seal. Pagkatapos na pagkatapos mahawakan ng Dragon Seal ay agad na lumabas ang kinatatakutan ni Elric na pangyayari dahil isa-isa nang nagsisibukasan ang mga trap na nakalagay sa harap ng pinto. Unang nakatikim ang hangal na si Riven dahil tinamaan siya ng fire trap. Umilo ang mga kakaibang letra sa harap ng pinto at batid ni Elric na hindi ito magandang pangitain kaya inutusan niya ang lahat na maghanda. Ilang saglit lang ang nakalipas ay isa-isa nang nagpapakawala ng fire spell ang pintong dahilan para tamaan ang marami sa kanilang mga kasama. Si Sean na may pinakamalakas na magic sa kanila ay agad na prinotektahan si Elric habang si Elric ay naghahanap ng paraan para ma-deactivate ang trap. Sa gitna ng maraming pagsigaw ng mga kasama niyang unti-unting nao ubus ay nagawa ni Elric na kumalma at ginamit ang kanyang talento para ma-decipher ang trap formation. Maya-maya pa ay may napagtanto agad si Elric na solusyon kaya buong tapang niyang hinawakan ang Dragon Seal at sinubukan ang kanyang napagtanto. Ilang sandali lamang ang nakalipas ay matagumpay ni Elric na nagawang mapahinto ang formation kaya naman nakahinga na ng maluwag ang mga kasamahan niyang nabuhay. Agad na sinimula ng mga kasama niya na tulungan ang mga sugatan at mga namatay subalit sa gitna ng kanilang mga ginagawa ay biglang lumabas ang malakas na liwanag na bumalot sa buong lugar. Kasunod ng liwanag ay ang isang mabilis na atake dahilan para maputulan ng kamay ang kanilang isang kasama. Napatingin si Elric sa itaas at nakita niya ang mga bloke ng yelo na siyang dahilan ng kaninang atake at napagtanto niya na nagsimula na namang bumukas ang trap formation na kanyang napatigil kanina. Bago pa man bumagsak ang mga bloke ng yellow kay Elric ay dumating na si Sean para salagin ito. Ang mga hangal ay agad na ginaya ang ginawa ni Sean para maprotektahan ang kanilang sarili at iba pa nilang kasama. Nagsimula muli si Elric na analisahin ang mga trap formation subalit mas matindi ang pressure na pasan-pasan niya ngayon dahil ang kanyang mga kasama ay malapit ng maubusan ng mana. Sa ginagawang pagdecipher ni Elric sa mga kakaibang letra ay mayroon siyang natuklasan na kahindek-hindek na katutuhanan. Ipinakita sa kanyang mga mata na ang mga letra sa kanyang harapan ay ang lingwahe ng mga dragon na siyang unang pinagmulan ng magic. Matapos ang matinding realisasyon ay agad na inutusan ni Elric si Sean na siya'y pabilisin gamit ang magic dahil kailangan niyang magtungo sa harap ng pinto. Gamit ang pampabilis ni Sean ay sinalubong ni Elric ang maraming atake ng yelo sa kanyang harapan dahilan para magtamo siya ng ilang mga sugat. Dahil walang kakayahan si Elric na gumamit ng magic sa kasalukuyan ay ginamit na niya ang isa niyang alas na Asura Skylord Armor at matapang na sinalo ang mga atake para lamang makalapit sa pinto. Matagumpay na nahawakan ni Elric ang Dragon Seal at tuluyan nang ang napatigil ang trap formation bago pamantamaan si Sean ng Ice Attack. Unti-unti nang nawala ang liwanag sa kuweba at nakahinga na silang muli ng maluwag. Maya-maya pa habang sila ay hindi makapaniwalang nakaligtas ay biglang bumukas unti-unti ang pinto sa kanilang harapan. Kitang-kita sa mukha ni Elric ang saya at pagkamangha dahil tagumpay ang kanilang ekspedisyon. Tumambad sa kanilang harapan ang maraming mga libro patungkol sa ancient magic ng mga dragon, mga kayamanang ginto na nagmistulang dagat sa dami at higit sa lahat ay mga dipang karaniwang mga artifact na nagkalat sa paligid. Ang isa sa mga miyembro ay nagpasalamat kay Elric sa pagiging magaling nitong leader sa gitna ng matinding problema. Sa ginawang pagpapasalamat sa kanya ay biglang nakampante si Elric dahilan para magbago ang tingin nito sa mga kasamahan nila. Maging si Sean ay labis ang pasasalamat kay Elric at manghang mangha ito sa pinakita nitong talento. Habang sila ay puno ng kasiyahan ay biglang may naramdaman si Elric na tila ba hindi tama ang mga nangyayari. Tinanong ni Sean kung anong nangyari kay Elric subalit ipinagsawalang bahala niya lamang ito. Sa pag-aakalang pinanghihinaan naman ng loob si Elric ay pinalakas ito ni Sean at sinabi na simula ngayon ay wala nang maaring mang maliit sa kanya dahil ang nadiscovery niya ay isang bagay na wala pang nakakagawa. Dagdag pa niya na maaari ito na ang unang hakbang sa matagal na niyang pangarap na muling buhayin ang maugong na pangalan ng kanilang pamilya. Bagamat may namumuo pa ring pag-aalinlangan si Elric ay hinayaan na muna niya ito at sinulit ang masayang kaganapan subalit lingid sa kanyang kaalaman ang nagbabadyang panganib dulot ng pagiging kampante sa kanyang mga kasama. Isa sa mga miyembro ng grupo ni Raven ay inaya si Elric na magtungo sa laboratoryo na kanilang nakita. Sa umpisa ay hindi pa pumayag si Elric subalit kinalaunan ay sumama na rin siya dahil nakita niya na tinuturing na siyang leader ng mga ito. Nakita ni Sean na sinama si Elric ng isang miyembro at tangkal na sanang susunod dito subalit biglang dumating si Riven at sinabi na may nakita siyang buto ng malaking dragon sa lugar. Masayang sinigawan ni Sean si Elric para sumama sa kanila na tignan ng buto ng dragon subalit bigla siyang hinayla ni Riven at sinabing pasusunulin na lamang nila si Elric pagkatapos tingnan ang laboratorio. Sa huli ay nanag ang pagiging magisya ni Sean at naakit sa malaking dragon kaya naman sumama na lamang siya kay Riven at nagtiwala na susunod na lamang si Elric. Nakarating na sila Sean sa buto ng dragon at tama nga ang sinabi ni Riven. Na sobrang laki nito na kung susumahin ay kabilang ito sa mga hari ng dragon. Sinamantala ni Riven ang pagiging interesado ni Sean sa dragon habang sa kabilang grupo ay pinagtutulungan nilang golpihin si Elric. Walang magawa si Elric dahil kinuha nila ang kanyang artifact na natatangi niyang pangdepensa dahil wala siyang kakayahan na gumamit ng magic. Sa mga putong ito ay batid na ni Elric ang kanyang pagkakamali na pagkatiwalaan sila dahil lamang sa mga peke nitong mga ngiti sa kanya. Umamin naman ang mga hangal na labis ang pasasalamat nila kay Elric subalit kailangan nilang tapusin ang kanilang kinuhang trabaho na paslangin si Elric. Ang dalawa ay patuloy pa din na tinitingnan ang dragon subalit habang pinagmamasdan nila ito ay bigla na lamang napansin ni Sean na tila gumalaw ang buto ng dragon. Si Elric ay patuloy pa din binubugbog ng mga hangal at malapit na sana siyang paslangin ng mga ito gamit ang fire spell subalit sa hindi inaasahang pagkakataon ay biglang nawala ng parang bula ang lalaki sa harap niya nang tamaan ito ng ligaw na malakas na atake. Gulat na gulat si Elric sa kanyang nakita dahil natirahan na lamang ng isang putol na kamay ang lalaking kanina pa gumugulpi sa kanya. Dahan-dahan nilingon ni Elric ang pinagmula ng malakas na atake at nakita niya sa direksyong yun sila Sean at Raven na tumatakbo habang hinahabol ng isang malaking buto ng dragon. Napatigil si Elric sandali at hindi alam ang gagawin dahil ito ang unang pagkakataon na makakita siya ng ganitong pangyayari. Sa gitna ng matinding panganib ay pinilit ni Elric na kumalma para analisahin ang sitwasyon at susunod niyang hakbang. Habang inaanalisa ni Elric ang sitwasyon ay bigla niyang napansin na huminto ang dragon sa pagkilos dahilan para mapagtanto niya na mayroong limitasyon ang dragon at hindi ito basta-basta makakapaglabas ng atake. Ang mga nakatulalang miyembro sa likod ay agad na sinigawan ni Elric at inutusan na mag-set up na agad ng defense magic para saluhin ang paparating na atake ng dragon. Ilang sandali lamang ang lumipas ay naibitaw na nga ng dragon ang kanyang atake na agad namang tumama sa preparadong shield ng grupo. Sa tansya ni Elric ay aabot ng 20 segundo bago matapos ang atake ng dragon kaya naman kailangan nilang tumagal hanggang sa matapos iyon. Inaanalisa na ni Elric kung ilang segundo ang kakailanganin nila para lamang makarating sa pintuan at maisara ito. Sa kanyang pag-analisa ay kakayanin naman nila na makatakas subalit kinakailangan ng matinding hudyat dito dahil mahalaga ang bawat segundo. Maya-maya pa ay dumating na nga ang nakatakdang oras ng pagkatapos ng atake kaya agad na ibinigay ni Elric ang hudyat para silang lahat ay tumakbo. Dali-daling tumakbo ang buong grupo subalit bago pa man sila makalabas ay biglang may lumabas na kakaibang nila lang at isa-isa silang inatake. Sa harapan ni Elric ay isa-isa niyang nakikita na napapas lang ang kanyang mga kasama ng walang kalaban laban at nang tumingin siya sa itaas ay sumambulat sa kanyang harapan ang maraming skeleton warrior. Nang makita ni Elric ang mga skeleton ay agad niyang napagtanto na ang mga ito ay ang nakasulat sa alamat na tagabantay at tagaprotekta sa tuwing natutulog ang dragon na kung tawagin ay Spartoy. Napatulala si Elric sa kanyang nakita dahilan para madali siyang atakihin ng mga Spartoy at nahimasmasan lamang siya ng sigawan siya ni Sean. Patuloy na nakikipaglaban sila Sean sa mga Spartoy habang umiisip si Elric ng paraan para mailigtas silang lahat subalit sa kasamaang palad ay may naramdaman siyang kakaiba dahilan para sumakit ang kanyang ulo. Sa gitna ng kanyang paghihirap ay biglang kuminang ang kanyang pendant kasabay ng pagwala ng sakit ng kanyang ulo. Muling tiningnan ni Elric ang sitwasyon at laking gulat niya nang biglang nagkaroon ng malaking pagbabago sa kanyang paningin dahil nagumpisa siyang makakita ng maraming mga linya sa bawat pagkilos nilang lahat. Maya-maya pa ay mabilis niyang napagtanto kung ano ang ipinapahiwatig ng mga linya dahil nang atakehin siya ng Spartoy mula sa likod ay mabilis niya itong nailagan kahit na hindi pa niya tuluyang nakikita ang direksyon ng atake nito. Laking gulat ni Elric dahil tama ang kanyang hinala na ang mga linya na nagpakita sa kanya ay ang eksaktong direksyon kung ano ang gagawing atake ng Spartoy. Nagpatuloy si Elric sa kanyang ginagawa at sa tulong ng kanyang bagong abilidad ay madali lamang niyang naiilagan ang maraming atake. Batid ni Elric na wala siyang patutunguhan kung patuloy lamang siyang iilag sa mga atake kaya agad siyang tumakbo palayo sa mga Spartoy at inutusan ang lahat na sumunod sa kanyang mga hakbang nagagawin. Sa pamumuno ni Elric ay pinangunahan niya pagtakas habang iniiwasan ang mga Spartoy dahil batid niya ang mga susunod na kilos na gagawin ng mga Spartoy. Ilang sandali pa ang nakalipas ay matagumpay na silang nakarating sa malaking pinto at kailangan na lamang nilang isara ito subalit ng hahawakan na sana niyang ang Dragon Seal ay biglang sumigaw ng tulong si Riven na tangatangang nadapa sa likod. Sa mga puntong ito ay kailangan pumili ni Elric kung ililigtas niya ba ang hangal na si Riven o pababayaan na lamang ito dahil puro katangahan na lamang ang dala nito sa grupo. Sa huli ay tinulungan pere niya ang hangal na si Riven at napagtagumpay ang iligtas ito. Nang tuluyan na nga silang makaalis ay nakita nila na ang mga Spartoy ay walang kakayahan na sundan sila sa labas. Galit na pinagsasabihan ni Sean ang kanyang kaibigan dahil sobrang delikado ang ginawa nito na maaring magresulta sa kanyang buhay subalit wala siyang magawa dahil ganito talaga ang ugali ni Elric. Ang mga Spartoy ay nagsibalik na sa loob at tinigilan na sila ng maramdamang nasa labas na sila Elric. Tiningnan mabuti ni Elric ang sitwasyon at nakita niya na nadagdagan ang mga kulay ng linya na kaya niyang makita sa paligid at sa di malamang dahilan ay batid niya rin na ang mga pulang linya ay senyales na ng pagkasira at ang berde ay senyales ng paggalaw o direksyon. Tiningnan mabuti ni Elric ang buto ng dragon na naiwan sa loob at laking gulat niya nang makita niya ang mga pulang linya sa ulo ng bahagi nito habang may nakatusok na di pagkaraniwang bagay dito. Sa mga puntong ito ay napagtanto ni Elric na hindi sila ang naunang nakadiscovery ng lugar at may nauna sa kanila dito na nagawang paslangin ang hari ng mga dragon. Isa-isang nagsibag sa kanang mga itaas na bahagi ng kuwebo at nagsimula naring makalabas ang mga spartoy sa di malamang dahilan. Habang ang lahat ay abala sa pagtakbo upang makatamas ay bigla na lamang nakita ni Sean ang kanyang matalik na kaibigan na dumiretso pabalik sa pugad ng dragon imbis na sumama sa kanilang tumakbo. Sumigaw si Sean ng malakas at tinanong kung anong ginagawa nito subalit nakatanggap lamang siya kay Elric ng isang masayang ngiti na nagpapahiwatig na ito ang desisyon niya at masaya siya na gawin ito. Sinubukan pang humabol ni Sean sa kanyang kaibigan subalit huli na naglahat dahil napagsaraduhan na siya ng malaking pinto na tanging si Elric lamang ang may kakayahan na makapagbukas. Paulit-ulit na kinatok ni Sean ang pintul sa pag-aakalang pagbubuksan siya ni Elric subalit ilang sandali na ang lumipas ay wala siyang nakuhang kahit anong reaksyon mula dito. Naalala ni Sean ang unang pagkakataon na magkita sila ni Elric sa paaralan kung saan iyon din ang kauna-unahang pagkakataon na hindi nakapasa si Elric. Si Sean na pala kaibigang tao ay sinubukang makipagkaibigan sa nalulugmok na si Elric subalit mabilis itong tumanggi. Sa kagustuhang ni Sean na maging kaibigan ng malungkot na batang si Elric ay paulit-ulit niya itong inalok subalit pare-parehas lamang ang sagot na natatanggap niya mula rito. Sa isang pagsusulit kung saan ginanap ito sa isang masukal at matarik na kabundukan ay kinailangan nilang matapos ang pagsusulit ng hindi gumagamit ng magic para makapasa. Si Sean na pinakamagaling sa kanilang klase na palaging nagunguna ay naisip ang isama si Elric para makasama itong makapasa subalit sa hindi inaasahang pagkakataon ay nahulog siya sa isang patibong at nagpagulong-gulong sa matarik na bangin. Gamit ang natitira niyang lakas ay nagawa pa makakapit sa isang matulis na bato subalit sa tindi ng kanyang pagkakapinsala ay kinailangan na niyang sumigaw ng tulong. Sa kanyang ginawang paghingi ng tulong ay agad naman siyang narinig ng kanyang mga kaklase subalit imbis na tulungan siya ay tinuwanan lamang siya ng mga ito dahil maari naman daw si Sean gumamit ng magic para makaligtas. Umalis ang grupo nila Raven at naiwang nakabitin si Sean at sa kagustuhan niyang makapasa ng hindi gumagamit ng magic ay nanatili siya ng matagal sa pagkakasabit. Malapit nang dumating ang liwanag ngunit nananatili pa din si Sean sa kanyang posisyon dahil buo ang determinasyon niyang makapasa para hindi madungisan ang iniingatang pangalan ng kanyang ama. Sa hindi inaasahang pagkakataon ng nais na sana niyang sumuko ay biglang dumating si Elric at buong lakas siyang tinulungang makaangat mula sa pagkakahulog. Na yan ni Elric na matulungan si Sean subalit wala na itong kakayahan na magpatuloy dahil malaki ang natamong pinsala nito sa paadahilan para hindi siya makalakan. Sinabi ni Sean kay Elric na magpatuloy na ito at iwanan na siya dahil malabo na siyang makapasapa subalit bigla na lamang siyang inangat ni Elric at pinasan sa kanyang balikat. Tinanong ni Sean kung bakit niya ito ginagawa at sumagot lamang si Elric na tinatanggap na niya ang alok nitong pakikipagkaibigan. Matutuwa na sana si Sean sa sinabi ni Elric subalit biglang bamanat si Elric ng pabiro na tanda ng kanilang pagkakaibigan ay kailangan ni Sean na bigyan siya ng mga artifact mula sa kanilang bahay. Dito nagsimula ang malalim nilang pagkakaibigan na kahit anong mangyari ay palaging nagsusuportahan sa kahit anong mangbagay. Habang ang mga hangal sa likod ay patuloy na nilalabanan ang mga Spartoy ay nasa harap pa din ng pinto si Sean na hindi makapaniwala sa tapang ng kanyang kaibigan. Maya-maya lamang ay napagtanto na ni Sean na wala na siyang magagawa pa kundi humingi ng tulong mula sa labas kaya napagdesisyonan niyang tawagin ang buo niyang angkan para lamang iligtas ang kanyang kaibigan. Mabilis na umalis si Sean sa harap ng pinto at tinahak ang landas palabas para humingi ng tulong sa kanyang ama na siyang pinuno ng Nerester family na kabilang sa six big families ng Magic Tower. Si Elric ay kanina pa pala nasa likod lamang ng pintuan at masayang pinapakinggan ang kanyang kaibigan dahil hanggang sa huli ay hindi siya nito kinalimutan. Sa harap ni Elric ay makikita ang nagtutumpo kang Spartoy kasama ang malaking dragon. Matapang niya itong sinugod imbis na takbuhan at gamit ang kanyang bagong tuklas na abilidad ay mabilis niyang naiwasan ang mga atake hanggang sa makarating siya sa harapan ng dragon. Nilabas ni Elric ang kanyang kahuli-hulihang alas na Breath of Gehenna at agad itong ni-activate subalit para ma-activate ito ay kinakailangan niyang gamitin ang kanyang lifespan dahil sa kawalan ng kakayahan na gumamit ng mana. Tuluyan nang na-activate ni Elric ang Breath of Gehenna dahilan para masunog ang mga spartoy sa paligid na nagbigay sa kanya ng daan para makarating sa ulo ng dragon. Sa isip-isip ni Elric ay nasa ulo ng dragon ang susi sa kanyang maraming tanong kaya handa siyang isugal ang kanyang buhay para lamang dito Bagamat delikado ang kanyang sitwasyon ay walang bakas ng takot at pagsisisi ang makikita sa kanyang mukha dahil nananalaytay sa kanyang duguang dugo ng isang Melvenger Buong tapang ni Elric na tinuloy ang kanyang desisyon kahit na napalilibutan na siya ng napakaraming sportoy sa lugar at sa hindi inaasahang pagkakataon ay may biglang lumabas na malakas na liwanag sa kanyang lokasyon. Pagkatapos lumabas ng liwanag ay tumambad sa kanyang harapan ang kahindik-hindik na eksano kung saan muling nabuhay ang dragon sa kanyang harapan habang kaharap nito ang hindi pa matukoy na nilalang. Maya-maya lamang ay napag-alaman ni Elric na ang dragon pala ay isang ice-type king dragon at ang kaharap nito ay isang demonyo na may lakas ng isang demon king. Humiyaw ng malakas ang dragon at hudyat ito ng magaganap na labanan sa pagitan nila ng demon king. Agad naman nagpakawala ng malakas na mana aura ang demon king tanda ng kanyang paghahanda sa magaganap na labanan. Si Elric na nanunod lamang sa kanyang gilid ay ramdam na ramdam ang lakas na taglay ng dalawa at batid niya na nagtataglay ang dalawa ng lakas na katumbas ng isang Ninth Circle Magician. Tumalon ng mataas ang Demon King para maiwasan ang atake ng dragon at inihanda nito ang matindi niyang ataka mula sa itaas gamit ang kanyang kamay na nagmistulang isang sandata. Ilang sandali lamang ang lumipas ay tuluyan nang ang binitawan ng Demon King ang kanyang atake at nagdulot ito ng napakalakas na impact sa buong paligid dahilan para hindi makita ni Elric ang nangyari. Subalit nang imulat niya ang kanyang mata ay laking gulat niya nang tumambad sa kanyang harapan ang makapanindig balahibong kaganapan kung saan napaslang ng Demon King ang Dragon King sa isa lamang atake. Maya-maya pa ay biglang nagsalita ang Demon King patungo kay Elric at sinabing dumating na ang panahon ng muli niyang paglaya sa matagal niyang pagkakakulong sa lugar na ito. Lumapit ang Demon King kay Elric at sinabi nito na ibigay ni Elric ang kanyang katawan sa kanya para muli niyang pagharian ang buong mundo. Habang natutulala si Elric at hindi alam ang gagawin ay biglang sumulpat ang malalaking kadena mula sa bungangan ng dragon at agad nitong ikinulong ang Demon King. Binanggit ng Dragon King ang pangalan ng Demon King na si Mephistopheles at sinabing hindi niya hahayaang makatakas ang isang demonyong kagaya niya dahil habang buhay silang mabubulok dito. Sumagot si Mephistopheles at sinabi kay Knight Dragon King na bagamat parehas silang nakulong dito sa loob ng ilang libong taon ay iba na ang sitwasyon ngayon dahil dumating na ang isang dakilang katawan sa kanyang harapan at natatangi lamang ito sa buong mundo. Si Elric na kanina'y ay ayos lang ay biglang nilamon ng may itim na usok sa buo nitong katawan at unti-unti niyang napagtanto na mukhang mali ang kanyang desisyon na bumalik pa rito dahil nahulog lamang siya sa patibong ni Mephistopheles. Habang naghihirap si Elric sa kanyang sitwasyon ay naalala niya ang mas alipuot niyang mga karanasan simula ng bata siya kung saan bumagsak ang kanyang pamilya at mapaslang ang kanyang mga magulang sa Great Demon War. Naalala niya rin ang mga panahon kung saan ang Imperial Family, Vassal Family at maging ang Magic Tower ay sinamantala ang kanilang kahinaan para kunin ang mga naiwan sa kanila ng kanyang pamilya. Maging ang pinaka-pinagkakatiwalaan niyang tao na kapatid ng kanyang magulang ay hindi sila prinotektahan ng kanyang batang kapatid bagkus kagaya ng iba ay inubos din ang mga natitira sa kanilang pag-asa. Sa murang edad ay namuo sa kanyang puso ang matinding puot sa lahat ng nangapi sa kanila na balang araw ay makapagiganti man lang siya sa mga ito. Kahit sa mga puntong ito ay hindi pa din nawawala ang determinasyon ni Elric na matupad ang kanyang plano na maipaghiganti ang kanyang pamilya sa mga hangal na hindi binigyan halaga ang malaking tulong na ginawa ng Melvenger family para lamang mailigtas ang sanlibutan. Malapit na sanang malamon ng buo ni Demon King Mephistopheles si Elric at mapasakamay ang katawan nito subalit ang matinding determinasyon ni Elric ay naging mitsa sa natutulog niyang artifact na iniwan ng kanyang lolo Yusdan Melvenger. Mula sa artifact ay lumabas ang isang tinig ng isang matanda at nagawa nitong kontrolin ang katawan ni Elric para magpalabas ng mga ancient scripture at berding mana na siyang unti-unting nagpapaalis sa maitim na usok na kumakain kay Elric. Ang mga berdeng mana ay nagsimulang lumapit kay Mephistopheles dahilan para makaramdam ito ng matinding takot dahil batid niyang hindi pangkaraniwan ang taglay nitong lakas na sa kahit anumang oras ay kaya siya nitong paslangin. Muling nagsalita ang tinig na kumokontrol kay Elric na nagpakilala bilang Yusdan Melvinger at nais nitong ibigay ang unang regalo sa kanyang kauna-unahang apong lalaki na karapat dapat magpatuloy ng kanyang sinimulan na pag sa mga demonyo na nagkalat sa buong mundo. Inangat nito ang kamay ni Elric paitaas at unti-unting nahigup ang mga itim na usok sa paligid kasama si Mephistophilis na isang Demon King. Sinubukan pang lumaban ni Mephistopheles sa malakas na kapangyarihan ni Yusdan Melvinger, subalit sa huli ay hindi siya nagtagumpay. Ilang sandali pa ang lumipas ay tuluyan nang nawala si Mephistopheles at matagumpay na nagawa ang unang hakbang na ikulong ang kauna-unahang Demon King sa kamay ni Elric. Sa kamay ni Elric ay makikita na lumabas ang isang simbolong tato na kumakatawan sa Demon King na si Mephistopheles. Bumalik na sa wisho si Elric at una niyang nakita sa kanyang pagmulat ay ang kamay niyang kakaiba na naging invisible. Maya-maya pa ay napansin ni Elric ang isang nilalang sa kanyang harapan na tila pamilyar sa kanya kaya naman tinanong ni Elric kung sino ito. Nagsalita ang nilalang at sinabing hindi importante kung sino siya dahil silang lahat ng mga magician ay mga scholar lamang na patuloy inaabot ang tugatog ng kapangyarihan pagdating sa magic subalit dahil sa kanilang matinding kagustuhan na lumakas at magkamit ng matinding kapangyarihan ay mabilis silang matukso ng demonyo dahilan para maging instrumento sila para wasakin ang mundo. At sila bilang mga makasalanang nilalang na nagdala ng demonyo sa sangkatauhan ay bumuo ng isang pamilya para pagbayaran ang kanilang nagawang kasalanan. Isang pamilya na ang tanging layunin lamang ay ubusin ang lahat ng demonyo na naninirahan sa mundo hanggang sa pinaka pinakaugat nito subalit kahit anong gawin nila ay hindi nila mapagtagumpayang ubusin ito dahil patuloy na damadami ang mga nilalang sa mundo na nagnanais ng matinding kapangyarihan. Subalit hindi sila susuko dahil batid nila na darating ang panahon at lalabas din ang isang nilalang mula sa kanilang binuong pamilya na magagawang mapagtagumpayan ang pinapangarap na mithiing wakasan ang nagawa nilang kasalanan. Ilang sandali pa ang lumipas ay biglang nagising na si Elric sa kanyang mahimbing na pagkakatulog at laking gulat niya nang makita na nasa isang silid na siya at hindi sa loob ng kweba. Lumingon siya sa kanyang gilid at agad na nakita si Sean na lumuluha kaya tinanong niya ito kung bakit siya umiiyak. Lumingon si Sean sa kanya ng may matalim na titig dahil patay mali siya si Elric sa kanyang ginawang kalokohan. Napag-alaman ni Elric na sa tulong ng pamilya ni Sean ay matagumpay nilang nailigtas si Elric at nadala sa kanilang mansion. Habang sila'y nag-uusap ay inutusan ni Sean na tumayo si Elric at nang gawin nila ito ay laking gulat nila na biglang lumaki si Elric na halos kapantay na ni Sean. Hindi makapaniwala si Elric nang makita niya ang malaking pagbabago sa kanyang katawan at naalala niya ang nangyari sa kanya sa loob ng pugad ng dragon. Tinanong ni Sean kung anong nangyari kay Elric sa loob subalit hindi ito sinagot ni Elric at sinabi na lamang na sasabihin niya ito pagdating ng panahon. Tinanong ni Elric kung ano na ang kaganapan sa pugad ng dragon matapos nilang makuha siya mula sa loob. Sumagot si Sean na ang kanyang pamilya ay kasalukuyang binabantayan ito para walang sino manghangal ang magtangkang pumasok dito. Nabigla si Elric sa sinabi ni Sean at tinanong ito kung bakit hindi pa nila sinisimulan na kunin ang laman sa loob nito. Agad namang sinabi ni Sean na ang mga bagay sa loob ng Quenba ay pagmamayari lahat ni Elric dahil siya ang nakadiscover ng pugad ng dragon at ang kanilang pamilya ay handa siyang suportahan na protektahan ito sa kung sino mang hangal na magtangkang angkinan ang mga kayamanan sa loob. Dagdag pa niya na ang Magic Tower at Academy ay kasalukuyang nakikipagtalo sa kanilang pamilya para lamang makakuha ng parte sa pugad ng Dragon subalit wala silang magawa dahil nanindigan ang pamilya Nerister na kay Elric lahat manggagaling ang desisyon. Natuwa si Elric sa kanyang narinig dahil ang pamilya Nerister lamang ang namumukod tanging malakas na forces sa buong kontinente ang hindi siya pinagsasamantalahan sa kanyang mga karapatan. Nagpasalamat si Elric kay Sean sa ginawa nitong tulong simula umpisa. maya, -maya lamang ay naalala ni Elric ang din ng kanilang paaralan na natitiyak niyang gagawa ng paraan para lamang magkaroon ng parte sa pugad ng dragon. Ngumiti si Elric ng nakakatakot at iniisip na ang din ng kanilang paaralan ang una niyang pagbabaya sa ginawa nitong pagtatangka sa kanyang buhay. Nakita ni Sean ang malademonyong ngiti ni Elric at batid niya na mayroon na naman itong katekot takot na plano kaya binalaan niya ito na tigilan man kung anong mangkalokohan ang naiisip ni Elric. Lumapit si Elric kay Sean at humingi dito ng pabor sa kanya na ipakalat ang balita na ay nasa malubhang kalagayan. Sa umpisa ay hindi pumayag si Sean subalit sa huli ay pinagbigyan na rin niya si Elric dahil makakatulong ito para magkaroon ng sapat na oras si Elric para makapaghanda sa mga susunod niyang hakbang patungkol sa pugad ng dragon. Sa harap ng gate kung saan nananatili si Elric ay naroon nakabantay ang mga miyembro ng Nerister family para harangin ang mga hangal na nai. Lapitan si Elric. Sa pamumuno ng patay gutom na si Dean ay dinala niya kasama ang maraming alipors para bisitahin si Elric subalit pinigilan sila ng Nerister family. Sinabi ng butler ng pamilya na si Elric Melvinger ay kasalukuyang comatose dahil sa tinamon itong matinding pinsala sa pugad ng dragon kaya naman walang pinahihintulutang pumasok sa loob para sa kaligtasan nito. Patuloy na tinanong ng mga hangal kung kailan magkakaroon ng malay si Elric at kung anong mangyayari sa Pugad ng Dragon kung gayon hindi makayang magbigay ng desisyon ni Elric. Umalis na ang butler at hinayaan ang mga hangal na magprotesta sa labas. Habang maraming hangal ang nagkakagulo sa labas ay ninanamnam naman ni Elric ang kanyang mga nakuha sa loob ng Pugad ng Dragon. Naramdaman ni Elric na ang kanyang puso ay nagtataglay ng napakalakas na mana at base sa kanyang obserbasyon ay ito ay dahil sa napasa sa kanyang katawan ng dragon heart ng namayapang dragon king sa cuebo. Pilit ni Elric inaalala ang mga kaganapan sa loob ng cuebo subalit hindi niya malaman kung paano napunta sa kanyang katawan ang puso ng dragon dahil ang tangi niya lamang natatandaan ay ang pagtatangka ni Mephistopheles na angkinan ang kanyang katawan. Bukod sa Dragon Heart ay may nararamdaman pa siyang kakaiba na bumabalot sa kanyang puso kaya para Malin Awan ay takot na kinausap ni Elric ang biglang sumulpat na si Mephistopheles sa kanyang gilid. Galit na galit si Mephistophilis kay Elric dahil sa ginawa ni Elric na malagay siya sa ganitong sitwasyon. Si Mephistopheles ay isa sa mga Demon King na tinaguri ang pinakamalakas sa lahat ng Demon King na naghasik ng lagim sa buong kontinente at kinatatakutang nila lang subalit sa kasalukuyan ay isa na lamang itong evil spirit na nasa pagmamayari ni Elric. Abangan sa susunod nating kwento kung ano nga ba ang kaganapan sa buhay ni Elric Melvenger ng isang Demon King na si Mephistopheles at para saan ang pendant artifact ng kanyang lolo Usdon Melvenger na nagawang mapawalang bisa ang isang makapangyarihang hari ng mga demonyo sa isang kumpas lamang ng kanyang kamay. Sa pagpapatuloy din ng kwento ay masasaksihan natin ang unang pagkakataon na gumamit ng magic si Elric na nagdulot ng matinding takot kay Mephistopheles na isang Demon King.